Dead on the spot ang 26 anyos na lady rider. Makalihis na puminairarom asin maligidan kan ruweda kan sarong water truck sa Purok 5 Barangay San Pedro, Bacacay, Albay, alas 7:55 kasubagong aga. Pigbisto ang biktima na si alias Jane, may live-in partner. Residente kan Barangay Poblasyon Rapu-Rapu, Albay na para mientras na nag-i-star sa lugar kan insidente. Basado sa investigasyon, pigbabaybay kan parehong bihikulo an parehong linya. Kan baloon kan biktima na mag-overtake sa water truck alagad suminemplang ini na nagresulta sa nasabing fatal accident. So sa based naman po sa initial investigation ng investigation natin, ayun po ang resulta ng investigation na yung truck, nag-drive lang naman sa normal na patakbo niya. Kaya lang, yung motor, umovertake sa kanya. Hindi niya naman yun naiwasan na siguro dahil pagbagsak, nandiyan na yung, iglap lang yan eh. Pagbagsak niya, nagkataon na doon siya nakatapat sa may gulong ng truck. Dugang pa kan hepe dahil suulog na helmet ang biktima kan maaksidente. Yun nga po ang paulit-ulit natin na sinasabi na sa mga motorista po, kailangan paglalabas ng bahay, titingnan muna ang sarili natin. Meron ba akong, kung motor ang dadalhin ko, meron ba akong helmet? Yung lisensya ko ba, dala ko ba? Yung motor ko ba, may ORCR ba? I-check muna dapat po ang sarili. Kung kulang ka doon sa mga nabanggit na yon, halimbawa motor ka, wala kang helmet o wala kang lisensya, huwag ka nang mag-drive kasi sigurado kasi may mga checkpoint tayo. At saka, kung yun nga, ma-aksidente ka, kailangan, bago tayo gumamit ng sasakyan, dapat well-educated tayo. Sa presente, nasa kustodiya pa kan Bacacay MPS ang mga imbweltong bihikulo asin ang driver kan truck para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.